mahal, thank you dito Ano ka ba, Ano ma'am? bang meron? Bakit? Siyempre, sahod ko ngayon. First time. Mas okay na to kasi pag sa taxi kasi ngayon, pag namatumal, wala akong maiuwi. Halos pang boundary lang. Ngayon, Uy. na company driver ako, sigurado yung 15:30, may maiuwi ako sa atin. Alam mo, mahal, siguro talagang nilagay ka ni Lord dyan para guminhawa yung buhay Oo natin. naman. Blessing talaga yon. Papa, mag-Star City po ba tayo pagkatapos? Anak, Dyan nga sa teka lang, mga Star City. tatawag lang ako sa tropa ko dun kung yung Tito Matthew nyo, kung may patiket siya. Ay, kala ko po ba may Ay, tumasik. Tumasik na nakakain ko. Sabihan mo si Tito Matthew na mamigay ng ticket ng Star City kasi yung last time may pinapasok siya doon na babae.